Saat tayo ay naghahangad ng atensyon at pagmamahal, madalas ay hinahanap natin ito sa isang karelasyon. Ang tamang partner ay dapat nagbibigay ng saya, siguridad at kumpiyansa sa iyo. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, minsan nahuhulog tayo sa maling tao. Isang karelasyon na imbis na magdadala ng liwanag ay nagiging daan patungo sa masakit at madilim na katapusan. Sa kwento ngayon, tayo ay pupunta sa Dunedin, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Southern Island pagkatapos ng Christchurch. Ang Dunedin ay isang coastal city na kilala sa outdoor lifestyle nito. Kaya maraming tao ang nag-iisip na magandang lugar ito para magsettle at magbuo ng pamilya. Dito natin nakikita ang pamilya Elliot na binubuo ng mag-asawang Leslie at Gilbert kasama ang kanilang tatlong anak na sina Chris, Nick at ang 22 years old na si Sophie na nakatira pa rin sa kanilang bahay. Nag-aral si Sophie ng economics sa University of Atako at sobrang malapit siya sa kanyang mga magulang, lalo na sa kanyang ina. Kaya komportable siyang nagsasabi sa kanya ng halos lahat ng kanyang mga problema. Noong bata pa si Sophie ay malakas na ang tiwala niya sa sarili. Gusto niyang laging nagsusuot ng mga damit ng kanyang ina at noong apat na taong gulang siya ay nakapag-enroll ito sa ballet class na talaga namang minahal niya ang kanyang pagmamahal sa pag-perform ay nagpatuloy hanggang sa kanyang teenage years. Kusaan naging interesado siya sa drama at musika kasabay ng kanyang passion para sa pagsasayaw. Ang kanyang mga magulang ay lapis na pinagmamanaki siya sa tuwing nakikita nilang nagpe-perform siya at nag excel sa kanyang mga hilig. Siya ang kanilang anghel na puno ng karisma at positibong aura. Magaling din si Sophie sa Academics. Nag-aral din siya sa St. Hilda's College at nagtapos sa na may Proxime academic top, isang parangal para sa pangalawang pinakamataas na estudyanteng nagtagumpay sa taon. Ibig sabihin nito, maaring pumili si Sophie ng kahit anong unibersidad ang gusto niya at sa huli ay pinili niyang mag-aral sa University of Otago para sa Economics. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa unang tatlong taon ng kanyang bachelor's degree, napagtantong ni Sophie sa kanyang master's year Nakailangan niya ng karagtagang suporta sa kanyang kurso. Ang subject material na binagaaralan niya ay naging komplikado na. At pagkatapos ng ilang hindi magandang resulta sa kanyang mock exams, nag-sign up siya para sa ilang extra group classes na itinuro ng isang senior tutor. Dito niya nakilala si Clayton Weatherstone, isang 33 years old na tutor. Sa isang gabi ng taglamig, hindi nagtagal matapos magsimula ang tutoring, Tinanong ni Clayton si Sophie kung nais niyang mag-dinner. Sinabi na maaring mas mapag-usapan nila ang mas maraming course content habang sila ay kumakain. Medyo na-flatter si Sophie sa atensyon ng senior student slash tutor at sa bigting makilala ang iba pang mga tao sa kanyang field. Tinanggap ni Sophie ang alok ni Clayton, ngunit bukod sa kanila pag-aaral, hindi niya lubos na nakilala ang lalaking ito. Tulad ni Sophie, pinanganak at lumaki si Clayton sa South Island ng New Zealand pero magkaibang magkaiba ang kapaligiran ng kinalakyan nila. Ayon sa kanyang mga magulang, inilarawan siya bilang isang nag-aalalang bata. Nalabis na nai-stress sa anumang pagbabago, kaya bihira siya lumaba sa kanyang comfort zone. Hanggang sa kanyang teenage years, patuloy na nagkaroon si Clayton ng problema sa pag-ihin niya sa kama. At nagkaroon din siya ng issue sa kanyang paningin pero tumangging magsuot ng salamin dahil sa takot siyang magmukha siyang katawa -tawa. Ayon sa mga nakapalikid sa kanya, kabilang na ang kanyang mga kaibigan, siya ay tinuturing na kakaiba at marami sa kanyang mga kaedaran ang hindi komportable sa kanya, lalo na ang mga babae. Dagdag pa sa kanyang teenage years, nagdevelop si Clayton ng isang kakaiba at malakas na obsesyon na dapat maging perpekto sa lahat ng bagay na sinusubukan niya. Lalo na sa kanyang mga grado at schoolwork, ang lahat ng kanyang ginagawa ay kailangang walang kapintasan at kung hindi niya ito magawa, siya ay labis na naiinis sa kanyang sarili. Ang hindi malusog na pag-uugali na ito ay sinundan siya hanggang sa high school days niya, kung saan siya ay nagtapos bilang pinakamataas sa kanyang klase. Pagkatapos ng ilang taon sa pag-aaral, nakumpleto ni Clayton ang kanyang kurso at umusad sa isang PhD sa economics, kung saan dito niya nakilala si Sophie. Sa oras na iyon, si Sophie ay 22 years old at si Clayton ay 31 years old. Kahit hindi nakakagulat na marami ang nangtaas ng kinay na magsimula silang mag-date. Pagkatapos ng kanilang dinner, nagsimula ang isang relasyon, ngunit tila napakaikli na kanilang honeymoon period. Halos tong linggo pa lamang silang magkasama na nagsimulang magsasabi si Sophie sa kanyang ina na paminsan-minsan ay hindi siya pinapansin ni Clayton. At walang pakialam sa kanya sa loob ng ilang mga araw. Madalas na hindi dumadating si Clayton sa kanila mga plano na hindi magandang simula para sa isang relasyon. Inisip lang ni Sophie na baka abala lang siya, ngunit hindi sang ayon ng kanyang ina. Dahil ayaw niyang mag-alala ang kanyang anak, hindi siya makapagbigay ng direktang opinion at sa halip ay nabahala siya sa sitwasyon. Sa kabila ng kakaibang relasyon, hindi naman naapektuhan ng pagka-independent ni Sophie. Kaya noong taglaming ng na 2007, nag-apply siya para sa isang posisyon, sa treasury sa Wellington. Patapos ang isang matagumpay ng na interview, nakuha niya ang trabaho na magsisimula sa January 2008. Subalit nagdulot ito na matinding selos kay Clayton. Sa kanyang nakaraang karanasan, nag-apply din siya para sa parehong posisyon. Ngunit tinanggal din siya agad dahil sa kanyang kakaibang ugali at hindi makontrol ang pagiging perfectionist. Kaya na makita na hikit ang tagumpay ni Sophie ay lumakas ang inggit at pagkamuhi ni Clayton. Nagpakita siya ng tunay na kulay at naging masyadong mapanakit. Nagbanta na gagamitin ang kanyang mga koneksyon sa treasury para sirain ang oportunidad ni Sophie. Sa kabila ng mga di pagkakaunawaan at ilang pansamantalang paghihiwalay, pinili ni Sophie na magpatuloy sa relasyon kahit na lalong lumalala ang abusadong pag-uugali ni Clayton. Pinuna at pinagtawanan ni Clayton ang bawat kakulangan ni Sophie Tinatawag siyang mataba at pangit at sinasabing ang kanyang mga mata ay masyadong malapit sa isa't isa. Kakaiba na mula sa panlabas na pananaw, si Clayton mismo ay hindi naman kagandahan ng itsura. Upang magdulot ng kalungkutan kay Sophie, kinumpara siya ni Clayton sa kanyang mga dating kasintahan at pagkatapos ay pinipilit niyang pinapaniwala si Sophie na magaling siya sa kama. Kung ang kanyang pagiging perfectionist o ang sariling insecurities ang laguntup sa kanya, hindi natin diyak ngunit isa ito sa mga aspeto ng relasyon na walang teknikal na kahulugan. Palaging binabastos ni Clayton si Sophie, ngunit sabik na sabik din siya makakuha ng positibong feedback mula sa kanya. Gusto niyang malaman na siya ang pinakamahusay na kasintahan, habang sabay na pinaparamdam na wala lang si Sophie sa kanya. Pagkatapos ng ilang ulit na paghingi ng papuri, sinabi ni Sophie na hindi naman ganun kagaling si Clayton sa kama, na nagpalabas pa na matinding galit mula sa kanya. Kung hindi siya pinakmahusay sa lahat ng bagay, ay hindi siya magiging masaya. Noong November 2007, pagkatapos ng revelation na ito, nagpas siya ang magkasintahan na maghiwalay. Dalawang buwan bago magsimula si Sophie sa kanyang bagong trabaho sa Wellington. Mayroon ding malaking balita si Clayton matapos sa maraming taon na paulit-ulit na pagsusulit, handa na siyang magtapos ng pag-aaral. Bilang pagdiriwang ay nag siya ng isang malaking party para sa kanyang mga kaipigan. Dito, in niya si Sophie at bilang isang masigasig na photographer, inalok niyang kuhanin ang mga larawan ng gabi bilang tanda ng kabutihan. Gumawa pa siya ng isang scrapbook na puno ng larawan at resibo ng kanyang graduation bilang alaala para sa hinaharap na tunay na patunay sa kanyang karakter. Ngunit ang dumating si Sophie sa kanyang flat na may dala pang regalo, nagkaroon ng hindi magandang pangyayari. Pagdating niya, pinaupo siya ni Clayton sa sofa Mukhang iniisip ni Clayton na ang kabutihan ni Sophie ay nangangahulugang maari nilang ipagpatuloy ang kanilang relasyon. Tinatanong niya si Sophie kung saan papunta ang kanilang koneksyon at kung anong ibig sabihin ng scrapbook para sa kanya. Nang hilingin ni Clayton na pumunta siya sa kwarto, tumanggi si Sophie at pagkatapos ay tumanggi ulit siya sa pangalawang pagkakataon. Lumabas ang karahasan ni Clayton, hinawakan siya at sinubukan siyang hilahin papunta sa kwarto sa kabutiang palad nakatakas si Sophie at nakarating sa kanyang kotse. Pero bago iyon, naibit siya, sinitawan at insulto. Hinabol siya ni Clayton. Inabot siya sa pintuan ng kanyang kotse at pagkatapos ay binuksan ng pintuan habang sumisigaw na sana mawala na siya. Sa mga oras na iyon, alam ni Sophie na tapos na siya sa relasyon na iyon, sa isang mundong marupok at marahas. Wala nang puwang para sa isang kasosyo o kaibigan na katulad ni Clayton Mula sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang tapos na siya sa mapang-abusong lalaking iyon. Pagkatapos siyang ino ng kanyang kotse, bumalik si Sophie sa kanyang pamilya, kusaan humingi siya ng kalina mula sa kanyang ina. Tapos na ang relasyon at pagkakaibigan. Nagkaroon na si Clayton ng kanyang huling pagkakataon. Noong January 2008 para sa pamilya Elliot, tapos na ang Pasko ng 2007 nang walang aberya. At sa pagpasok ng bagong taon ay nagsimula ang bagong yugto para kay Sophie dahil naghihintay ang kanyang trabaho sa Treasury. Ang petsa ay January 9, 2008 at sa tulong ng kanyang ina ay abala si Sophie sa pagbabalot para sa malaking paglipat papuntang Wellington. Labis na nalulungkot si Leslie na makita ang kanyang anak na aalis. Ngunit alam niya ang isa ito sa mga tungkulin ng pagiging magulang, ang hayaan ng kanilang anak para umunlad. Yumakap si Sophie sa kanyang ina at tiniyak na babalik siya sa bahay sa loob ng dalawang buwan na may mga bagong kwento mula sa kanyang bagong buhay. Ngunit sa kabila ng kanilang pag-asa, hindi nila alam na yun na palang huling yakap kay Sophie. Nang bumalik si Sophie sa kanyang pag-iimpake, ilang sandali lamang ay narinig niya ang katok sa pintuan ng kanyang kwarto. Nakita niya na nasa hadganan ng kanyang ina at nasa tabi nito si Clayton na may malaki at hindi pangkaraniwang ngiti sa kanyang muka. Sinabi ni Clayton na nais niya makita si Sophie bago siya umalis at ibibigay sa kanya isang regalo para sa pamamaalam tulad ng ginawa niya para sa kanya. Tumingin si Leslie sa kanyang anak at umiwas lang na at ang sabi na papasukin siya. Kahit na tila nahihirapan siya. Habang pinapayagan niyang pumasok si Clayton, sinabi ni Sophie na nagmamadali siya at kailangan na makipag-usap si Clayton habang siya ay nag-iimpake. Pagkatapos ay sinara niya ang pinto ng kanyang kwarto. Habang umupo si Clayton sa kanyang kama, Si Clayton ay tahimik at hindi kumagalaw. Naibang iba mula sa nakangiting lalaki sa pintuan. At ito ay lapis na kinabahala ni Sophie kaya nagpunta siya sa ibaba upang humingi ng tulong. Napagpasya nila ng kanyang ina na pinakamainam na paalisin na si Clayton. Dahil ang kanyang karahasan sa kanya isang buwan na ang nakalipas ay sariwa pa rin sa kanilang isipan. Bumalik siya sa itaas upang sabihan si Clayton na umalis Ngunit sa sandaling umakit siya sa hagdanan, narinig ni Leslie ang isang sigaw na hindi niya malilimutan, ang nakakatakot na sigaw ng kanyang anak. Tumakbo si Leslie sa hagdan ng mabilis at pinipilit niyang buksan ang pinto. Ngunit hindi ito bumukas, kaya pinilit niyang buksan ang pinto gamit ang malakas na puwersa ng kanyang katawan. Pero hindi pa rin ito gumigay, mukhang nakalak ito sa loob. Mabilis siyang bumalik sa ibaba. Habang patuloy ang mga sigaw ng kanyang anak na humihingin ang tulo. Kumuha siya ng skewer upang buksan ang pinto at tinawagan ang emergency services. Bagaman hindi niya maalala ng mabuti ang tawag, ito'y marahil sa matinding pagkagulat sa sitwasyon. Sa pagkabahala, nung nagawa niya mabuksan ang pinto, ay tumigil na ang sigaw at nang tuluyan niya mabuksan ang pinto, agad niya nakita ang kanyang anak. Nakita ni Leslie ang katawan ng kanyang anak na nakahiga sa sahig labis na sugatan at si Clayton ay nasa ibabaw niya. Patuloy na gumagamit ng matulis na bagay. Sa puntong ito alam niyang wala ng pag-asa ang kanyang anak. Nang marinig niya ang utos ng operator na tumakbo, agad niyang sinara ang pinto at umalis ng bahay ng mabilis. Pagdating sa isang ligtas na lugar, bumagsak si Leslie sa dulo ng kanyang driveway. Ang puso niya ay nahahabag sa sakit. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang isang officer sa lugar, ngunit hindi siya handa sa nakita niya. Naglakad siya patungo sa itaas ng bahay at nang buksan niya ang pinto, nakita niya si Clayton na nakatayo sa ibabaw ng katawan ni Sophie. Ang mga kamay ni Clayton ay nasa kanyang tagiliran at may blankong ekspresyon sa kanyang mukha. Nang tanungin siya kung bakit niya ginawa iyon, sumagot siya na ito ay dahil sa lahat ng sakit na dinulot sa kanya ni Sophie sa mga nakaraang taon. Wala siyang ginawang panlalaban sa pag-aresto sa kanya. Ang pamilya ni Sophie ay labis na nalugmok sa loob ng ilang minuto, isang nakakatakot na pangyayari ang nagbago sa kanilang masayang tahanan. Ayon sa autopsy, si Sophie ay nagkaroon ng kabuang 290 na pag-atake sa kanyang buong katawan gamit ang matulis na bagay at isang panggupit. Si Clayton ay formal na inaresto at kinasuhan ng pagpaslang. Kahit na inamin niyang pinaslang niya si Sophie, nagmatigas siya na hindi siya nagkasala. Ang mga paglilitis sa korte para sa kasong ito ay emosyonal, magulo at tumagal kaysa sa inaasahan ng sinuman. Ngunit noong June 2009, pagkatapos ng isang taon at kalahati, si Clayton ay sinampahan ng kaso. Ang mga ebidensya mula sa insidente ay lumabas, tulad ng mga larawan, fingerprints, DNA at mga ulat ng saksi, na nagpatunay na hindi kayang depensahan ni Clayton ng kanyang sarili, kahit ganun pa man niya naisil. Inamin ako ko na ang kaso ito ay naglalaman ng ilan sa mga nakakatakot na detalye na hindi pa niya naranasan. Ngunit ang depensa ni Clayton ay matigas na pinipilit na siya ay hindi nagkasala. Tulad ng inaasahan, inilarawan siya bilang isang komplikado. Ngunit may problema ang individual na may maraming issue sa self-esteem at isang kapansanan sa personalidad. Kahit na karaniwang hindi nirekomenda, umakyat sa witness stand si Clayton upang ipahayag ang kanyang mga insecurities sa korte. Tulad ng nabanggit ang paglilitis ay mahaba at magulo maraming character witnesses mula sa magkabilang panig ang nagbigay ng testimonya laban kay Clayton at Sophie. Pinilit ang mga kaibigan ni Sophie na pag-usapan ang kanyang mga nakarelasyon habang siya at si Clayton ay nagdi-date. Lumabas na isang gabi, uminom si Sophie ng labis at nagising sa kama kasama ang ibang tao. Si Sophie rin ay nakipagkita sa isang Dutch na lalaki at dito nagkaroon sila ng malasuwang relasyon pinalalabas na si Sophie ay kasing sama ni Clayton at madalas na nagbibiro sa kanya mga kaibigan tungkol sa kakulangan ng romantikong kakayahan ni Clayton. Sinubukan din nilang kumbinsihin ng hurado na si Sophie ay may personal na obsesyon kay Clayton at ginusto siyang gawing stalker na hindi umaalis sa kanya. Ngunit matinding tinutulan ito ng mga kaibigan at pamilya na sinasabi na sa halip si Clayton ang may kakaibang personalidad at madalas ang sinusubukang kontrolin ang mga gawain ni Sophie. Maraming saksi ang nagpapatunay na madalas na tinuturo ni Clayton ang mga umano'y kapintasan ni Sophie. Karaniwan ang mga pisikal na aspeto ng kanyang katawan, ngunit kahit ganun pa man hindi kaganda ang mga katangian ni Sophie o kahit ang kanyang mga malaswang relasyon ay hindi maaring maging excuse ito para paslangin siya. Nang tanungin si Clayton kung bakit niya pinuntariya ang mga specific na bahagi ng katawan ni Sophie, ay hindi siya makapagbigay ng isang makatuwirang sagot. Sinabi lang niya na hindi niya alam at tila wala siyang maalala sa mga aksyon na ginawa niya. Ang kanyang depensa ay nagsabi na si Sophie ay unang umatake sa kanya gamit ang isang ng panggupit at nang siya ay kumuha ng matulis na bagay, siya ay dumipensa lamang. Ngunit hindi ito nagpapaliwanag kung bakit siya nagdala ng matulis na bagay mula sa kanyang kusina patungo sa bahay ni Sophie sa pagkakaiba ng taas, timbang at edad. Wala talagang pagkakataon si Sophie na magtagumpay laban kay Clayton. Kahit walang dahilan si Sophie na atakiin siya. Sa sobrang nakakatakot na pangyayari ay nagbigay na ang hukom na huling desisyon na walang sino man ang dapat makalaya pagkatapos na pag-atake ng 290 na beses sa isang tao. Pagkatapos ng apat na linggong paglilitis, si Clayton ay formal na napatunayang nagkasala sa pagpaslang kay Sophie Elliot at sa ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol sa loob ng 18 years. Si Clayton ay isang labis na narcissistic na lalaki na may maraming personalidad at behavioral issues na hindi na o natuwid at kalaunan ang mga isyo ito ay gumaba sa pinakamasamang paraan. Ito ay sa pamamagitan ng pagdulot ng pananakit sa iba na nagresulta sa pagkawala ng isang maganda sanang buhay sa hinaharap. Si Sophie ay gumawa ng tama sa pagtatangkang ilayo ang kanyang sarili mula sa isang halimaw. Isang halimaw na iniinsulto siya araw-araw. Ang mga kaibigan ni Sophie ay naglalarawan sa kanya bilang mapait, mapag-isip at maraming pangarap na nagbibigay ng buong enerhiya sa lahat ng kanyang ginagawa. Sa kabila nito, ang kanyang mabait na pagkatao ay naabuso ng isang masamang tao na binigyan ng labis na pagkakataon. Nang dumating ang graduation ceremony ni Sophie, ang kanyang kapatid na si Chris ang tumanggap ng kanyang degree sa kanyang ngalan. Isang marangal ngunit masakit na hakbang na walang sino man ang dapat makaranas. Ang karanasan ng ina na si Leslie ay partikular na napakalungkot. Hindi lamang sa siya ang nakasaksi ng pagkasawi ng kanyang anak, kundi kinailangan ding balikan ang nakakatakot na araw na iyon sa maraming pagkakataon sa panahon ng paglilitis. Sa kalauna ng kanyang mga pakikibaka at karanasan ang nag-udyok sa kanya na magsulat ng isang libro tungkol sa kanyang pagdadalamahati. Pinangunahan din niya ang paglikha ng Sophie Elliott Foundation, isang charity na tinatag upang tulungan ang mga kababaihan na naging biktima ng pangaapuso. Ang buong buhay ni Sophie ay nilaan sa pagtatayo ng mas magandang kinabukasan na tinanggal ng isang masamang lalaki na umano'y may maliit na ari sa kabutiang palad, si Clayton Weatherstone ay nasa likod ng mga rehas ngayon at inaasahan na siya ay magtatagal doon na maraming dekada. Ang kasong ito ay nagpapaalala ng ilang relasyon na maaaring maging mapanganib. Kaya mahalaga na protektahan ang sarili laban sa pang-abuso kung hindi kasigurado sa iyong relasyon humingi ng tulong mula sa mga eksperto tulad ng mga counselor. Batayan ang senyales ng abuso at humingi ng suporta sa mga kaibigan at pamilya. Planuhin ang iyong kaligtasan at alamin ang iyong mga karapatan. Huwag makatubiling humingi ng tulong kung kailangan. Ikaw ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Sa ba ang kaso kay Clayton? Let me know sa comment section. Kung nakaabot ka sa video na ito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and turn on the notification. Ingat ka palagi! Ciao!